Hi guys, good day sa inyo. Welcome to my channel. So today, ang prefer kong lesson is all about sum and difference identity. So one of the fundamental identities. So wala siya dun sa previous lecture video ko na fundamental identities kasi nakapokus yung video na yon para i-memorize o mas mabilis nating ma-memorize yung or ma-recite yung uh, other fundamental identities using hexagonal region. So, ito, under din siya ng fundamental identities, pero kasi, kaya siya naka-separate lesson, kasi hindi, separate video, kasi hindi siya pwedeng applyan nung hexagonal region para mas mabilis kabisaduhin. So, same lang rin naman, since fundamental siya, hindi natin pag-uusapan kung paano siya dinerive. So, ang gagawin nyo lang is kailangan yung kabisaduhin and then i-apply natin itong sum and difference identity na ito. So, ano nga yung sum and difference identity na yan? Ito yung mga formulas. Ayan. Pwede nyo yung screenshot or copyhin or type nyo lang sa Google. Sum and difference identity, ibibigay niya sa inyo yung fundamental na yan. Which is sum and difference by the word itself. So, operations of different angles, yung alpha niyan at beta, it represents na magkaiba silang angle. Sa sum, may pagka-addition ng operation, addition ng dalawang different angle na yun, at kukunin natin, a-applyan natin ng isa sa mga circular functions, meron yung equivalent identity. Okay? So, meron sa cosine, yan, para addition and difference, subtraction, and then for sine, and then for tangent. Meron yun. Ngayon, para ma-determine naman yung tatlo pang functions, such as cosecant, secant, and cotangent ng sum and difference identity, kailangan nyo munang i-convert siya, applyan nyo muna siya ng one of the basic identity. So, ang most recommend is the ratio identity. Kukunin mo muna yung ratio identity niya bago mo siya ma-represent dito. Okay? Kasi yun lang talaga yung basic identity na meron sa sum and difference identity. Okay? So, proceed na tayo dun sa application niya. Punta tayo dun sa example na prepare ko. So, example number 1. Without the use of a calculator, determine the value of cosine 75. So, ang discussion natin is about determining the exact value, which is without using calculator. Meron tayong separate video, di ba? Paano kinukuha yun using the exact values under unit circle. Di ba? Meron siyang mga coordinates. Ang problema natin dito sa problem na to is sa yung 75 na yan, yung cosine 75, yung 75 degrees ay walang exact value under unit circle. Kasi di ba meron tayo doon 0, 30, 45, 60, 90, 120, 135, and so on. Which is, hindi siya dinaanan niya yung 75, pero wala tayong exact value para dun sa 75 degrees. Pero hindi tayo gagamit ng calculator. Okay? Paano natin kukunin sa 75 degrees? Okay? So, kung ganyan naman ang question, pwedeng gamitin ninyo, pinakamalapit na pwedeng nyo gamitin, is using sum and difference identity. So, cosine siya. So, ibig sabihin, kunin natin si cosine identity, other sum and difference. So, dalawa yon, isang add and minus. So, ngayon, ang gagawin nyo, iisip tayo ng combinations ng angles ng equal or equivalent is 75. Pwedeng subtract or pwedeng addition ang gawin natin. Basta yung angles na kukunin natin is under unit circle. So, yung mga binanggit ko kanina, 0, 30, 45, 60, 90, 120, 135, and so on, dun lang tayo kukuha ng angle. At kapag is either nag-add tayo or nag-subtract tayo, dapat ang makukuha nating value is 75. Okay? Ganun yung gagawin niyo kapag hindi kayo gagamit ng calculator. Tapos wala namang exact values na equivalent do sa given angle. Hahanap kayo ng combinations na ang equal ay yung angle na yon. So, ngayon, isip tayo ng number. Pwedeng ito gamitin ko, yung addition. Pwede rin naman yung isa yung gamitin ko, yung subtraction. So,
Tingin natin anong kayang values ng pwede. Since, di pista ka doon sa pinakamababa. Kung addition ang gagawin natin, 30, yung pinakamababa, ay 0 ang pinakamababa. 0 plus 30, that is 30. So, hindi pwede si 0. 30 plus 45, yun yung kasunod eh. That is 75. Tama? So, which is, pwede na itong gamitin ko. Okay? So, take note class or viewers, pwede kayong gumamit, pwede rin itong gamitin nyo. Is up to you kung meron siyang exact values. Okay? Kung meron siyang combinations na mag-i-equal dun sa 75. Okay? Dun sa given. So, let's say, since sa pinakamalapit na pwede natin gamitin is 30 plus 45. Okay? Di pwede magkaparehas kasi by definitions, magkaibang number yan. Okay? So, that will become, so kung i-rewrite natin, that is cosine 30 plus 45. Which is equivalent sa cosine 75. Tama? Which is sa cosine 75, wala tayong exact value dyan eh. Meron lang tayo ito. Dito sa cosine 30, saka cosine 45. So, by applying, hindi basta dinidistribute lang yan. Ito yung formula niyan. Yan yung identity na equivalent. So, by applying, itong formula na to, cosine alpha, ano ba yung alpha natin? Ibig sabihin yung unang angle na linagay natin, which is 30, times cosine beta, which is 45, minus sine alpha, so which is 30, times sine beta, which is 45. Which is ito, mga values na to ay meron na tayong exact value niyan under unit circle. Meron tayong mga values dyan, which is for cosine 45, cosine 30, that is equivalent to square root of 3 over 2. For cosine 45, that is square root of 2 over 2. Take note class pwede magkabaliktad tong dalawa. Okay? Kasi addition naman yan eh. Wag lang sa subtraction. Kasi pag nagkabaliktad dyan, magiging, let's say, mas mataas ito kaysa dito. Magkakaroon ka ng negative value. Okay? Negative answer. Baka lumayo ka dun sa correct answer. So, be careful sa negative. Kaya dun sa subtraction. Pero sa addition, pwede kang magkabaliktad. Minus sine 30, which is 1/2. Tama? Under sa unit circle. So, yung mga bago lang dito, meron ako video about dun sa unit circle, how to find the exact values. So, andun, panoorin nyo na lang kung paano namin nakukuha yung values na yan. Which is sine 45, that is square root of 2 over 2. Yan. So, square root of 3 times square root of 2, that is square root of 6 all over 2 times 2, that is 4. Tama? Pagka nag-multiply tayo ng fraction, numerator times numerator, denominator times denominator, minus 1 times square root of 2, that is square root of 2 all over 4. And then, we combine. Tama? We combine. Since we combine lang naman yan at common denominator siya, so di sabihin, add or combine the numerator, then copy the denominator. So that will become equivalent sa square root of 6 minus square root of 2 all over 4. So, therefore, cosine 75 is equal to, kung kaya nyo pang i-minimize or i-simplify yan, okay na yan. Pero kung hindi na, kung final answer na yan, di yan yun. Bakit hanggang dyan lang yung answer? Kasi hindi ka naman gagamit ng calculator. Hindi ka gagamit ng calculator, hindi mo makukuha yung exact value ng square root of 6 kasi square root of 6 ay hindi perfect square. So, ibig sabihin may decimal siya. Kung hindi ka gagamit ng calculator or kung maalam ka dun sa pagkuha ng square roots na yon ng a certain number, which is medyo matrabaho yun. Kung kaya mo yun, di much better. Pero kung di ka gagamit ng calculator, pwede na yan yung final answer natin. Kaya lang rin ito. Hindi natin ini-exact siya. Square root of 2 over 2 siya. Hindi natin kinukuha siya yung values niya na may decimals. Okay, hanggang dito lang. Okay. Which is nakuha natin siya, wala tayong ginamit na calculator by just applying the sum
identity under cosine. Okay? So, tingnan natin kung meron pa other example. So, without using calculator again, determine the value of sine 15. So, sine 15 naman ang kukunin natin. So, since sine yan, tingnan natin yung formula dun sa sine. Pwedeng add and subtract. Since 15 siya, di ba kasi from 0, ang ano na natin, ang kasunod na nun is 30, which is, dinaanan niya yung 15. So, take note, kung ibig sabihin, kung dinaanan niya sa 15, 30 na yung kasunod, wala tayong combinations na kapag inad natin, magiging 15. Tama? Kasi 30 na yung kasunod eh. From 0, 30 na kasunod. So, x na to. And hindi na natin pwedeng gamitin siya kasi wala tayong pwedeng i-add na angles unless negative yung isa. Di ba? Para maging 15. Pero, doon na lang tayo sa mga positive values kasi na-applyan pa natin siya ng odd-even identities kapag negative yung values ng isa. Okay? So, punta na lang tayo dun sa subtraction. Hanap tayo ng combinations na kapag sinubtract natin is 15. So, pinakamalapit, 45 minus 30. Take note nauna si 45 minus 30. Hindi siya kagaya dun sa addition na pwedeng magkapalit sila ng position. Okay? Hindi pwedeng 30 minus 45. Magiging negative yung answer natin doon. So, kailangan careful tayo kapag subtraction yung operation. So, this is 45 minus 30. Which is equivalent sa sine 15. Tama? Equivalent yun sa sine 15. So, by applying the formula, ito yung formula natin, hindi yung basta dinidistribute again. Ito yun, sine cos, yung sin cos, cosine, yun yung ano namin dyan, rhyme namin. So, sin cos, cosine. So, sine 45 cos 30 yan, minus cos 45 sine 30. Okay? Yung beta, yung position ng pangalawa, yung values nito dito. And then yung position ng una, yung dito. Okay? So, kailangan parehas yan. Kaya nga may alpha at may beta dyan para at least nasusundan natin kung paano natin siya i-distribute. So, kunin na natin yung exact values na itong mga to ng sine 45 at sine 30 at cosine 45 at sine 30. Okay. So, for sine 45, values natin for sine 45 is pwede natin exact values for sine 45 that is 1/2, tama? Ay, square root of 2 over 2. 1/2 tuloy. Square root of 2 over 2. Yan yung sine 45 natin. For cosine, okay, for cosine natin, that is, for cosine 30, ang values natin doon is square root of 3 over 2 saka 1/2. Since 30 yung cosine yung kinukuha natin, so this is square root of 3 over 2. Tama? Minus, cosine 45 is square root of 2 over 2. Sine 30 is 1/2. Tama? So, tingnan natin, combine natin. So, 2 times square root of 3, that is square root of 6 over 4 minus 2 times 1, square root of 2 over 4. Tama? So, combine like terms. So, that will become square root of 6 minus square root of 2 all over 4. So, therefore, sine 15 is equal to square root of 6 over minus square root of 2 all over 4. So, kung meron kang other solution, combinations, take note ang kinukuha naman dyan is exact value nitong sine 15. Okay? So, wala ka naman limitations na dapat ito 45 and 30 lang ang combinations na pwede mo. Pero meron kang infinite sets of combinations. Basta under lang siya ng unit circle. Yung pwede mong pagpilian doon. Basta pagka is either in-add or sinubtract mo siya, dapat makukuha mo yung angle dito. Okay? Pare-parehas lang rin naman magiging sagot natin dyan kahit alin ang gamitin yung combinations. So, pwedeng gamitin natin dyan
60 minus 45, that is also 15. Tama? Pwede natin gamitin dyan. 135 minus 120, that is 15 pa rin. Tama? Ayan, pwedeng ganon yung gawin ninyong values. Pare-parehas lang rin naman yung makukuha natin dyan. Okay. So, tingin tayo kung meron pa akong other example. Sample number 3, without using calculator, determine the value of tangent. For tangent naman tayo. So, ibig nagbigay ako ng isang example para dun sa tatlo. So, again, tangent yan. Titingnan natin yung formula for tangent. Okay? Tingin tayo ng combinations na 75, which is, ginawa na natin sa example number 1 yun. Ang combinations na nakuha natin doon is 30 plus 45. Okay? 30 plus 45 or 45 plus 30. Tama? Palin man doon ng arrangement nyo since addition naman siya. So, since kanina inuna natin si 30 plus 45. Unahin naman natin dito ngayon si 45. Parehas lang rin naman kahit alin ang unahin nyo doon. Pero tingnan natin. Yan. So, that is equivalent sa tangent 75. Okay? Ibig sabihin, instruct lang natin si 75. Okay? So, ito siya. Instead of using tangent 75 kasi wala naman tayong exact value doon, di kunin natin yung combinations na merong 75, which is yung combinations na yun ay merong presence doon sa unit circle. Okay? Tingnan natin, substitute nyo na since addition ang gagamitin natin. Okay? Ayun. So, tangent A natin is equivalent sa tangent 45 plus tangent B natin is tangent 30 all over 1 minus tangent A, which is 45 times tangent 30. Okay? Kung mapapansin nyo ha, parehas lang ng arrangement sila. Kung mapapansin nyo dun sa summing difference, parehas lang ng arrangements nila. Sa sign lang sila, sa operations lang sila nag-iiba. So, ang clue nyo dyan, kung positive to, o addition siya, di addition dapat sa numerator, and then subtraction sa denominator. Ngayon, kung negative to, or subtraction siya, subtraction sa numerator, addition dun sa denominator. Ayun lang naman yun, kaya nga mabilis lang naman kabisaduhin niya kasi parehas lang arrangement niya. Unlike sa sine and cosine, medyo nagpapalit-palit pa sila. Okay? So, tingnan natin. So, sa tangent 45, equivalent sa, tingnan sa unit circle, that is equivalent sa sine over cosine, which is parehas lang naman sila at 45. So, that is equivalent sa 1. Tama? 1 plus tangent 30, that is equivalent to square root of 3 over 3. Yan. So again, dun sa mga bago lang sa nanonood sa channel ko, meron ako separate video kung paano nakuha namin yung mga exact values na yan. Ayan, kung gusto nyong makita kung paano kinukuha yan, kasi hindi na pwedeng i-discuss dito. Okay? Masyado mahaba yung lesson na yun. Panoorin nyo na lang. So tangent 45, that is 1 times tangent 30, that is square root of 3 over 3. Okay? So, combine natin yung numerator muna. So, since 1 to, so pwede natin para hindi kayo mahirapan, kung ano yung denominator nun, yun din gayahin nyo lang siya para mas mabalis. 3 over 3, that is 1, tama? Plus, square root of 3 over 3. Same dito, this is 3 over 3, minus, any number multiplied by 1 still the same, tama? Square root of 3 over 3. Which is parehas na kayo. At natin, combine natin numerator, that is 3 plus square root of 3 all over 3 all over 3 minus square root of 3 all over 3. So, division siya, tama? Complex fractions. Pag dinivide natin yan, di ba, we determine the reciprocal ng denominator, then magiging multiplication yung process natin. So, therefore, that is square root of 3 all over 3 times 3 all over 3 minus square root of 3. Yan. Cancel. Tama? So, final answer natin, that is, yan, 3 plus square root of 3
all over 3 minus square root of 3, which is, that is tangent 75, which is equal daw siya sa 3 plus square root of 3 all over 3 minus square root of 3. Again, nag-stop tayo sa ganyang answer kasi wala naman tayong ginagamit na calculator. Okay? Exact values naman ang kinukuha natin. Which is, mas exact yan. Kasi kung gagamit ka ng calculator, bibigyan ka niya ng decimal na infinite set ng decimal yun. Siyempre, magra-round up ka ngayon. So, kung nag-round up ka, hindi ka exact value. Unlike kung nakaganyan yan, mas exact yan. Okay? So, I hope nasundan niyo yung ways na yun. Tingnan natin kung meron pa akong example. Meron akong last example na tinipare dito. Find the acute angle of intersections of the line y is equal to 1 over 2x plus 3 and y is equal to 2x minus 3, which is naka-slope intercept form siya. Tama? Naka-slope intercept form siya. Ang kinukuha, yung intercept yun, yung acute angle ng intersection nila. So, kasi di ba pag nag-intersect yung dalawang line, na kung hindi naman sila perpendicular, pag sinabi natin perpendicular yung dalawang line, pag nag-meet yung dalawa, ang na-form nilang angle sa lahat is 90 degrees. Pero kapag hindi sila perpendicular, nag-intersect yung dalawang line na yun, so, meron silang dalawang angle na acute at meron din silang dalawang angle na obtuse. So, tinatanong dito yung acute angle. So, tingnan natin. Let's say, ano ba itsura ng line ng y is equal to 1 half x plus 3. Tingnan natin yan. Which is, mas rise over run, di ba? Mas mababa si rise kaysa kay run. So, ibig sabihin, yung inclination nito medyo mababa. Let's say, ganyan yung itsura ng line ni nito. Y is equal to 1 half over x. Tapos ito, 2x, ang slope niya is 2. Tama? Ito tinitingnan ko, di ko na tinignan yung 1 intercept kasi mas ano lang naman tayo, wala naman tayo dun sa graphing. Tingnan lang natin kung ano yung itsura ng line na yan. So, yung 2x, so that is 2 over 1. Tama? So, kung 2 over 1 siya, ang rise natin is 2, mas mataas yung rising natin kaysa dun sa running natin. Tama? So, ibig sabihin, mas matarik siya kaysa dito. Kasi pag ganyan yung line niya. Yan. So, yun nga sabi, intersections ng dalawang line na yan, meron tayo na form ditong angle, saka dito. Which is ang hinihanap naman is acute angle, so therefore, ito yun. Tama? Angle nito ang tinatanong. Okay? Which is, hindi natin alam yung angle niyan. Tama? Yan yung hinahanap, angle niyan. Which is, kung pwedeng yan, pwedeng dito, kasi equal naman yung angle niyan, so dito na lang tayo. So, paano ngayon natin i-determine yung angle niyan? Okay? So, ganito ha. Let's say, nag-draw ka dun sa intersections ng dalawa. Bago dun sa intersections ng dalawa, nag-draw ka ng horizontal line. Ha? Pag nag-draw ka ng horizontal line dyan, meron ka na form na dalawang angle. Ito. Saka ito. Tama? Form kang dalawang angle. Under properties of angles, I hope may idea kayo, yung mga viewers ko, alam ko grade 9 or 10, diniscuss yan, or baka grade 8 pa nga lang na-discuss yan, na kapag ka mayroong intersections niyan, ang angles na yun dyan, itong angle na to, let's say this is angle alpha, this angle beta. Yan. Ang intersections niyan, yung angle niyan, angle alpha minus angle beta. That is equivalent to this angle. Okay? So, angle alpha, kasi siyempre mas mataas ito, sabihin yung mas malaking angle minus doon sa mas maliit na angle. Ang equivalent nun, yung angle ng intersections nila, yung acute angle ng intersections nila, which is ito yun. Okay? So, ibig sabihin, meron na tayong pwede na nating alamin yung values niyan. So, ngayon, ang tanong, ano yung angle nitong alpha na to at ano yung angle nitong beta na to? So, meron tayong clue. Bakit? Kasi di ba pagka naggawa ka ng ganyan, naglagay tayo ng horizontal line dyan,
naka-form tayo ng triangle. Tama? So, therefore, yung length nito, kasi nandito yung triangle mo, tama? Or dito, sulat lang natin, yan. Kung yan yung angle mo, gawin natin triangle, yan yung beta. Tama? Ibig sabihin, yung length nito, which is the x, at length nito, which is the y, that is tangent. Tama? Tama? Tangent, let's say this is the beta. So, therefore, tangent beta is equal to, diba, sine over cosine, so y over x. Tama? Which is, it happens to be na, yun yung rise eh. Di ba? Ang rise natin, dito, okay, sa slope, ang rise natin is the y coordinates. Tama? Sa slope, the rise natin is the y. Tama? Rise natin is the y coordinates. The changes in y. Tama? And then the run natin sa slope is the x coordinates. Tama? So therefore, m is always equal to tangent theta. Kaya in terms sa angles ang pinag-usapan natin, slope is always equal to tangent. Tama? So kung itong line na to na mas mababa ay nagpe-portray dito sa lines na to. Itong sa equation na to. So therefore, kung ang slope niya is 1/2, so therefore, tangent beta is equal to 1/2. Okay, kasi by considering m is equal to tangent theta. So, which is the slope natin dito, yung line na to, is beta yung angle natin, at ang slope na given natin is 1/2. Therefore, tangent beta is 1/2 is equal to 1/2. Ngayon, kung dito, itong line na to yun eh. That is alpha. So, therefore, ito yung nare-represent na equation niyan. So, therefore, for tangent alpha is equal to 2. Tangent alpha is equal to 2. Okay? So, paano na natin gagawin? Tingnan natin ngayon yung intersections ng dalawang yan. Ito yun, di ba? Tangent alpha minus beta. Yun, di ba? So, kunin natin yan. Kunin natin yung tangent alpha. So, tangent alpha minus beta is equal to, ano ba formula natin for tangent? Tangent, identity natin ng subtraction, that is equivalent sa tangent alpha, tama, minus tangent beta, tama, subtraction yun eh. So, gayahin lang natin yung sign dito. So, therefore, sa baba, addition. 1 plus tangent alpha, tangent beta. Okay? Wherein, that is, natin, tangent alpha natin is 2. 2 minus tangent beta natin 1/2 all over 1 plus tangent alpha natin. So, that is 2 times tangent beta natin, that is 1/2. Okay? So, that is, para ma-combine natin, para magaya natin itong numerator na to. So, para mas mabilis, that is 2. 4 over 2, tama? 4 over 2, that is 2. Okay? Ginaya lang natin yung denominator natin doon sa kabila para parehas yung denominator natin. Okay? Dito, 2 times 1, that is 2, divided by 2, that is 1. So, this is 1 plus 1. Tama? So, combine natin itong numerator, that is 4 minus 1, that is 3 over 2, all over 2. Okay? Complex fraction again. Di kunin natin yung reciprocal na denominator. So, that is 3. Tapos, magiging multiplication and process natin, all over, times 1/2. Okay? Bakit naging 1/2? Kasi di ba may denominator to na 1. So, reciprocal niyan, that is 1/2. So, that is 3 times 1, 3 over 4. So, therefore, ang intersections nila is 3 over 4. Tangent alpha minus beta is equal to 3 over 4. Kung gusto natin makuha yung angle, edi kunin natin yung inverse. Ayan. Yung inverse niyan, yung arc
tangent 3 over 4. Okay? Kung gagamit tayo ng calculator, makukuha natin yung values niyan. That is equivalent sa tangents, arctangent 3 over 4. That is equivalent sa approaching, round up na lang natin at least 2 decimal, 36.87 degrees. So therefore, ang angle nito, yung theta na nandiyan ng intersection, the acute angle. Okay? Therefore, dito ko na nalagay ha. Therefore, the acute angle of the intersections of the line is 36.87 degrees. Ayan. So, I hope nasundan nyo itong computations natin, ng applied problems natin dito. Ganun lang siya kadali. So, yan na yung last na example na prepare ko for this video. So, thank you for watching. Goodbye, class. Goodbye, viewers.